Magandang magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga babayang OFW, kumusta? Kumusta po kayo dyan? May mga idol, ayan sa ating mga kapapi at mga kabisnes at mga panik ng mundo, mapagpalang araw po sa inyo Sa araw nito pag-usapan po natin mga idol, isang bagong reaksyon Ito po patungkol po sa uh, anunsyo o sinabi noon ni Ate Ninit Ang tinaguri ang The uh, Human CCTV Pero bago pong lahat mga idol, ah... Uh, Nais ko sanang hilingin sa inyo na sana po ay uh, atin pong lambingin ang tahanan ni ka-business official, ka-business family, Papa Dins at ang inyong abang lingkod. Sa so, mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. Okay, buod ito mga kaibigan pag-usapan nga po natin. Ito na nga po yung nangyari ano po. Noong pong uh, nagpunta si KabiSnes o tumawag si KabiSnes, nag-video call ay nagsabi kasi sitong si atin Nate na pumunta doon si Bong sa kanilang lugar. Na naipalabas naman po sa KabiSnes official. Noong nakita po ito ni Kla, uh, agad na yung sinabi na sinungaling si uh, atin ini. Parang pinasubalian niya, pinasinungalingan niya. E eh, itong statement ni Ate na sinungaling daw. Ako para sa akin, bakit magsisinungaling si Ate Ninit? Kung magsisinungaling ang tao at gagawa siya ng mga isyo, yung pong mga kapitbahay iinda yan, di ba? Kasi may mga kapitbahay siya dyan eh. Magrarereklamo yan. Uy, di ka, gumagawa ka ng kung ano-anong mga kwento, wala namang katotohanan yan, di po ba? Saka hindi naman natin makikitaan na, na nagsisinungaling itong si Ate Ninit. Ako para sa akin, ganito lang yan. Payo ko din lang kay Kla, ano? Hindi siya dapat magalit dito. Una, wala siya dito sa Pinas eh. Nasa malayo siya. Kung tatanungin niya si Bung dito sa pangyayaring ito, hindi yan magsasabi ng totoo kasi matatakot yan eh. Hindi yan magsasabi ng totoo na pumunta siya. Ang sa akin sana, dapat maging warning ito para sa kanya. Uy, ka warning in a way na pwede palang gawin ni Bong ang bagay na yan? <laughs> Di po ba? Maging warning sana sa kanya kasi alam niya na si Bong ay isang maligalig na tao. Tandan ho natin mga idol, sa katagal-tagal ng panahon na minahal siya ng kabisnes, sa katagal-tagal ng panahon na inunawa siya, binigay yung pangunawa, umalis pa rin siya. Now, how much more dito ngayon sa sitwasyon nila ni Clark? Na bago pa rin lang sila. Bago pa lang sila mga idol. Wala pang pa ang tatlong taon, di ho ba? Oh, tapos pumunta doon si Bong. Hindi ba nakikita nila yung pagkaligalig ni Bong? Ito po ay maging warning sana. Ang natakakatakot kasi mga idol, alam nyo po, mga kapatid, isa po sa nakakatakot dyan, ay eh, kung hindi po mangyari yung ini-expect ni Bong. Kung hindi mangyari yung iniisip ni Bong. Ano po ba yung iniisip ni Bong? Ano po yung expectation ni Bong? Kasi po, di po ba, balikan lang natin. Nasabi at natalakay na natin ito. Noong po, sinabi noon ni Bong, magpapakasal siya, maggusto niyang mag-asaway. Kaya nga ho, nung nagkakilala sila o nagkita ulit sila ni Clarice, eh, na gusto siya kasi Maaring may pangako sa kanya. maaring may binitawang pangako. Uuwi nga po siya eh. Ang tanong, kung hindi yan mangyayari, doon magkakaproblema. At hindi imposible mga idol bumalik si Bong doon sa kanyang tahanan. Which is nangyari na nga eh. Nakita po ni Ate Ninit na nandoon si Bong. Ngayon sasabihin, hindi totoo ang bagay na yan. Warning sana yan. Maging ano, alerto sana. Uy, tika, pwedeng mangyari. Ako para sa akin, sa nakikita ko, sorry, wala nang bearing eh kung sasabihin si Bung pumunta doon. Pupuntahan pa nila ka-business para kausapin. Wala na. Wala nang bearing yan. Wala nang punto yan. Bakit? Kasi nakamindset na si Bung eh. May direksyon na ang kanyang kaisipan. Hindi mo na pwedeng kausapin niya ng matino, ng masinsinan. Dahil mayroon na siyang direktang kung may goal siya eh. At ganun si Bong. Kung mayroong nilalais si Bong, hindi mo pwedeng kausapin na yan eh. Kasi kung ano ang gusto niya, ay yun ang gusto niya. Di ba? So, kung usaping pwedeng bumalik si Bong kila ka-business, parang ano na yun eh. Parang no, unless mga idol na ito si Bong ay magkusa. Magkusa, pumunta sa bahay nila ka-business, siya mismo ang magkwento, maaaring yun. Pero hindi ko lang sure kung ang ka-business family, ang mga followers na nasaktan, ay tatanggapin pa siya. Hindi natin sure. Kasi hindi ko alam ang damdamin ng mga tao. Oo, minahal natin si Bong. Ako, ako minahal ko si Bong. Oo, pinagtanggol ko si Bong. Pero sa sitwasyon ngayon, let go. Kumbaga, let it be. Kasi andoon na siya eh. Kung saan siya masaya. At hindi tayo, ako para sa akin, hindi ako uh, magigigi makatotohanan kung huhusgahan ko agad ngayon. dihuma Kaya nga sinasabi ko, ito po yung mga nakakatakot. Ano ang mangyayari kung hindi maganap yung iniisip ni Bong? Di ba? Sa usapin ng pagbalik mga idol, yung mga pagmamahal ng tao na ibinigay sa kanya ng, ng, ng mga sulid ka business, napapaling na sa tutulang, napapaling na kay Tony nandun na kay Tony. Kasi kung ikumpara mo silang dalawa, si Tony, mga idol, nakikitaan ng kabaitan. Although, yun lang proseso na pinagdadaanan ni Tony dahil matagal din siyang naglakad. Pag naayos yan na paggamot, I think, mas mabilis na matututunan. Mabigyan ng direksyon nila ka-business dahil hindi naman si tunay na kikita ng pagiging pasaway. Si Bong kasi malighalig eh. Malighalig si Bong. Magsilbi siya itong warning ito para kay Kla. Hindi siya dapat magalit dito. Hindi siya dapat ma... Kung baga, hindi niya dapat pa Hindi siya pwede dito mag, mag, magtaas mag ang kanyang temper. kanyang ma ma high blood siya rito na may nagsabi ng gano'n. Hindi. Ako para sa akin, i-assist ko ang sitwasyon. And warning ito para sa kanya na pwede palang mangyari ang bagay na Ang kagandahan lang sa ngayon, kasi ang Kabisnes family, hindi na tulad noon na mainit. Kung parang ano tayo eh, parang yes, sibong, sibong, sibong. Sanay na tayo na wala sibong eh. Sanay na tayo. Nasanay na tayo na hindi siya nakikita. And beside, ang Kabisnes is Kabisnes na yan mayroon na siyang nagawa. Mayroon na siyang pangalan. Mawala man si Bong, si Kabisnes, makakakita pa ng masigit pa. Nakatulad kay Bong, ayan na nga. Dumating na nga si Tony. Ayan na. Oh. Ano pa? So, hindi dapat, umaga, sa pagkakataong ito ako para sa akin, si Kabisnes, hindi na ano siya eh. Yung parang hindi na siya uh, masyadong excited na oh, ay eh, bong bong, diba? parang, di ba? Parang ganun na, hindi na. Oldo, alam ko na nasa puso pa ni Kabis na si Bong. Kahit tayo nasa puso natin, pero ito yung proseso na let go na eh. Pina, okay na let go na. Sige Bong, go go ahead. Kung babalik si Bong sa ka-business at siya ang magkukusa, magpunta kay ka-business din, tingnan natin kung ano ang magiging desisyon ni Kabisnes. Pero kung si Kabisnes hahabulin si Bong, na nalaman niyang bumalik siya doon sa bahay, ma, parang ano yun eh. Kasi ano na rin ang, ang tao <laughs> kay, kay Bong eh. Di po, ma, ma, sorry ako sa lahat na nang, na, mamahal kay Bong. Pamparepares ma nating mahal si Bong. So, hindi dapat. Hindi ka dapat magalit dito. Hindi mo dapat Pasinungalingan yung sinabi ni ate I-assess mo, wala kang kakampihan, neutral, in a neutral way. I-assess mo yung sitwasyon na yan. And then, magkakamap ka ng conclusion. Sasagi sa isip mo, yes. Ang nakakatakot lang dito, mga idol, alam mo kung nakakatakot lang dito. Balikan natin yung pangyayari tulad na sinabi ko, kung hindi mangyayari ang iniisip ni Bong, saan si Bong tutungo? Ano ang mangyayari kay Bong? Ano ang magiging buhay ni Bong? Kasi, aalis yan doon, aalis yan. Aalis yan. Magigising si Bong, kung sakali ha, kung sakaling hindi mangyayari, magigising si Bong na, oh my God, ito pala. <laughs> eh kung kaya kay kabisnes nga, pinakita ni kabisnes ang pagmamahal na walang maliw, ang totoong pagmamahal para kay Bong lumayas pa, umalis pa, how much more dito? Na isa sa mga nag-uumpisa pa lang. At least na, at least na kausapin niya si Bong paliwanagan. eh, hindi ko alam kung paano. Mahirap kasi sabihin o tutuhin. Di <laughs> ho So ganun lang siguro kung, kung kaya. Kasi, ang final ako, ang final, ang final reaction ko, ang final sigil dito is yung pagdating eh. Assuming, ipagpalagay natin, okay, nangyari, nangyari. Then, let it be. Magiging masaya tayo dahil talagang pinanindigan na may isang tao na talagang niyakap si Bong. At talagang niyakap yung kaniyang pinagdaanan mula sa pagiging taong grasa. Kung mangyayari yun. Siguro ako, ipagdadasal ko pa na maging masaya sila. At sasaludo ako. Pero ang tanong, kung hindi naman mangyari, ano ang kasunod na kabanata? Di ba? Ano ang kasunod na kabanata? Yun yung ano, yun yung magiging... So, this time, kasi napapakinabangan pa si Bong, nagagamit pa si Bong, nagagamit pa sa publicity, no? Okay, sa, sa ka wala na. Matagal na natin hindi tinatopic si Bung eh. Nagtopic lang tayo because of this issue na, na lumutang ulit. Di po ba? Matagal na natin hindi tinatopic si Bung. Andiyan naman si Tuni. At alam ko itong ano, sa, sa ka-business, sinasabi nila na doon sa issue ng panghihina ng views, ako pinaninindigan ko, hindi dahil sa viewers. It is because of the algorithm of YouTube na dahil sa nagre-renew, nagre-renew ang mga advertiser. Lahat 'yan, lahat mga idol, lahat po ng lahat po ng mga video creator, ganun po ang nangyari. Bumaba ang views. Huwag nating sisihin na may mga nagsasabing kasi ayaw ko nang manood kay business Kasi kung kung ang rason bumaba ang views ng business because umalis si Bong bakit tumaas ang kanyang followers? Tumataas ang kanyang followers, umaangat ang kanyang followers, mga idol. But because of the algorithm sa YouTube, ito ang nangyayari sa kanya. So, kaya ko, kaya, eh, ito kaya ko sinasabit, dinadaanan ko itong mga idol ha. Para doon sa usapin na, na gusto pang ah uh, parang balikan ni Kabusiness or gusto niyang agawin si Bong kung nasaan siya ngayon i i think i think so <laughs> di po ba Ba't but pag interesan mo si Bong andyan na si ano andyan na si Tony dihu ba pero alam natin alam natin na si Bong sa puso ni ka-business sa puso ni Mrs. ka-business sa puso ni Papa Dins nandyan yan mahal na mahal niya si Bong kaya nga lang mas lalo silang masasaktan eh. Kung hahabulin at tahabulin. Kaya nga, let go na lang. Eh, natapik lang naman ito ngayon kasi may nagsabi ng ganun. Ngayon, pinapa, kung ano-anong mga lumalabas na komento, kung ano-anong mga sinasabi, di ho ba? So ako, para sa akin, hindi ko pwedeng iconsider na, uy, tika, gumagawa ng isyo. Gumagawa tayo ng isyo. Hindi. Maging warning niya. Kasi kung nagawa ni Bong tumakas ngayon, how much more kung dumating ang punto na hindi mangyayari yung iniisip ni Bong? Ano ang magiging? Now, magkakaroon siya ng domino epic sa isang vlogger na nag-uumpisa pa lang. At ganito ang mangyayari, ano ang posibleng maging? Una, mawawalan ka ng credibility. Mawawalan ka ng credibility. Pangalawa, magiging malamya yung suporta ng tao ngayon. Kasi ang expectation ni Bong is the same with the expectation sa mga taong naniniwala sa kanilang dalawa. Paano mo ngayon susulba rin? Paano mo re-resulbahin itong sitwasyon na ito? Ngayon, hilaw naman din kung tayo ay magbibigay ng conclusion na hindi mangyayari yun. Kasi hindi rin natin alam at batid kung ano ang damdamin ni, Cla ni Clarissa sa ngayon. No? Ako, kaya ako nagbigay ng reaksyon. Ako, mga idol, maraming nagagalit sa akin. <laughs> sabi, sabi nila, ganito taong galagan. Hindi ho, inaasis lang natin ang sitwasyon. Pinapaliwanag natin ang mga bagay-bagay na, na maunawaan natin punto por punto. Itong reaksyon na ito, gusto natin paliwanag na hindi dapat. Una, hindi dapat magalit si Kla. Kay Ate Ninit, dahil una, nagsabi lang siya ng totoo i-assess niya ang bagay na ito kasi mag magsilbing warning ito and then papano niya kung mapoproseso niya itong nangyaring ito masigit pa niya mahahawakan or papano niya mahahawakan ng maigi si Bo pero planuhin na niya kung ano ang mangyayari after pag-uwi niya kasi yun ang nakakatakot kapag hindi mangyari yan mga idol hindi lang si Bo ang magugulat at ma magiging malamya para sa kanya. Lahat ng mga taong naniniwala sa pangako na yayakapin niya si Bong, yung buong pagkataon ni Bong doon sa pag-uwi, ay magugulat din. Now, final. Sa usapin mga idol, kung tatanggapin pa ba si Bong ng ka-business family, discretion yan ni Mr. Ka-business, ni Mrs. Ka-business, sa kanila yon. Ang mga followers naman ay nandyan lang yan. Nasaktan sa pag-alis, pero, pero mga idol, nandyan lang yan. Kung magdidesisyon sila, Mr. Kabusiness, then, mauunawaan din dahil mahal din naman ng tao si mo. Pero sa ngayon, kung noon maigting ang pagmamahal, siguro ngayon, medya-medya na lang. And actually, nakikita natin na napapaling na nga ang atensyon ng pagmamahal ng mga tao para kay Bong na pupunta na po kay Tony. The same situation, taong grasa. Parihas lumaki sa kalsada. Ngayon, parihas. Minahal ni ka-business. Kung kayo ang tatanungin mga idol sa sitwasyon nito, ano ba ang masasabi mo? Ako po si taong Gala, mga idol, pansamantala muna. Paalam, pero bago tayo magpaalam mga idol, hihiling ko po sa inyo, sana po, Pakisuportahan naman natin ang ating mga kabusiness reactors na sina Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Almenda Mix Vlog, Katangay Vlog, andyan po si Kalingap Torak, sama natin si Mom Channel, at syempre ang inyong abang lingkod taong gala. Ka kabusiness, Family, Papa Dins, and Kabusiness Official. Hanggang sa muli po mga idol pa alam pa sa matala. Sa mga business sa ah, mga po, paki-suportahan natin si Taong Gala, no? Yan Taong Gala po. Ayan po ay uh, reactor ng Kabusiness Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na ah, paki-suportahan po natin siya. Taong Gala. Apo. Salamat po nang marami, God bless po.